Snap! Magandang hapon sa inyong lahat mga kalabarkada na. At ngayon ay sasama tayo ngayon na magmunamon. So, nandito pala tayo ngayon mga kalabarkada sa kanila Kuya Ibot. Ayun, sa kanila family di. Ay, ito. So papunta tayo ngayon mga kalabarkada, sasama tayo na magmunamon. Yan. Ayun yung mga kasama natin, no. Bali munamon pala yung dilis kung tawagin dito sa amin. Bali nangunguha kasi sila ng dilis, tapos ang ginagawa nila nagdadaing sila. Yun yung bangka na gagamitin. Dalawa yata. Dalawang bangka. Ay mga kalabarkada, yung bahay-bahay nila yung pinagbabagsakan nila ng munamon. Ay. Ito na yung sinasabi ko mga kalabarkada na pag ganitong nakatapak na naman ako sa dagat, naku, wala na namang, hindi nyo na naman ako mapipigilan nito. So sasama tayo sa laot. Naglalaot tayo. Dito siguro tayo sasakay sa malaking bangka. Kasama natin yung isang vlogger, si Gerson D. May isang vlogger din kasi dito eh. So susuportahan natin. Siyempre tropa ko, kaya susuportahan natin. Ito pala si Gerson, yung nagbablog. Nanoon may GoPro. Ayun, kasama ko pala din si Kuya Sammy. Alright. Ganda ng sikat ng araw, oh. Tsaka si Kuya, hindi ko alam kung anong pangalan niya, pero shout out kay Kuya, kasama namin. Yun na. Hihila na kami. Buti na lang nakisama yung panahon. Medyo makulimlim ngayon. Kanina grabe ang init. So sana nga ay may makita si Kuya Luping nalulun ng munamon, no, para makapaglaglag ulit ng lambat. Yo mga kalabarkada, no, hindi nakbidyoan kanina, nagloko yung GoPro, nalubat yung mga battery. Pero ito, no, buti na lang may natira pa kunti na battery natin na yan. Nagpapandaw na sila. Daming dami, oh. Makulit akong mag-vlog eh. Doon. Yun, oh. Oh. Boss, ayusin mo yung kamata mo dyan, boss, ha? Kita, boss, kita. Doon. Grabe, oh. Ano, boss? Parang naging Christmas tree, oh. Daming decoration. Dilis na lang. Grabe, hila. Boss, ayusin mo yung kamata mo dyan, boss. Hindi. Dito lang, oh. Este. Doon. Ang haba nito. Hanggang doon, oh. Ganyan sila magpandaw mga kalabarkada ng lambat ng pang dilis. Ayan, oh. Hatak mo. Ayun. Grabe. Yan si Kuya Luping. Hindi na ako yan yung kapitan namin. Kapitan. Wala. Walang isda. Siya yung taga-tingin kung nasan yung mga mga dilis. Ang sarap nito pang kilawin mga kalabarkada, oh. Pero ang ginagawa kasi nila dito, dinadaing nila tapos binibenta nila, no.
Oday. Sa halagang, magkano na isang kilo bro? 200 yan. 200 po. Ayun, 200 sa yung isang kilo. Pagkadaing na, nadaing. Pangdaing, pang-expert to eh. Expert. Yun, no? Expert, boss. Sayang boss. Nakan, boss. Come on. Ano yan? Okay. Yun, hipon. Nakadali pa ng hipon, no? Laki, oh. Hipon. Punbus. Parang namalik mata lang kanina. Maglimas na lang tayo ng bangka habang wala pa silang nahuhuli. Para naman may pakinabang tayo dito, no? Ito na yung huling buya mga kalabarkada. Huling buya. Wala kayong huli. Laglag ulit. Tingin mo na, boss. Idol. Sa dulo lang yung mayroon. Pangan. Sa dulo. Sa umpisa lang pala masaya. Nandun lang yung saya. Sa umpisa lang masaya. Sa dulo wala. Kunti lang sila, guys. Hilan natin lang mamaya. Yun. Tapos din ang hilaan. Kung makikita nyo dun sa harapan mga kalabarkada, no? Bali, dahan-dahan lang yung andar ng bangka. Gawa nga nung naghahanap sila ng lulon ng isda. So pag may nakita sila, yun, lalaglag agad nila yung mga lambat. Yun yung pinakamahirap na gawin, no, yung maghanap ng lulon ng isda. Pero si Kuya Luping, alam na yan, sanay na yan. Kailangan pala dito mga kalabarkada, no, pag may nakita na silang lulon ng isda, kailangan mabilis silang maglaglag ng lambat. Kasi pag babagal yung paglaglag ng lambat, yung mga lulon kasi ng dilis mabilis na nawawala. So kailangan mabilis silang maglaglag ng lambat, no. Mamaya titignan nyo kung paano sila maglaglag. Napakabilis. So kanina pa kami nag-iikot. Paikot-ikot lang kami dito. Yan, no, paikot-ikot lang kami, kaso wala pa talaga silang mahanap na lulon ng dilis. Umunamon. Yan sila Kuya Luping, oh. Kanina pa naghahanap, kaso wala talaga. Hindi kaya ako yung malas dito, malas yung pet ko. Kaya nung kanina marami sana yun, yung unang laglag nila, no. Kaso nakawala yung isda. Buti na lang kumulimlim, oh. Napakalayo na namin. Nandun na yung lugar namin, oh. Tapos dyan yung Kangaluyan. Ito, halos malapit na dito. Daanan ng barko yan. Napakalayo na namin. Laot na. Nagmumunamon din yan, oh. Sinong kaamon? Kilawanan. Banat. Banat.
gimasan. Sige, sige, sige. Gimasan. Gimasan oh, ang sarap. Kilawin. Yun, sa wakas natapos kami nagbulabog. Pandawan na to. Sana nga may mahuli tayo. Gina ako na kuya. Kulang bahala ditong maglimas. Yun, pandawan na. Andawan na boss. Pandawan na. Baka sakaling marami. Yun. Grabe na muti na oh. Ang dami na. Oh, kumapapal. Siyempre. Yun. Grabe na muti na talaga yung lambat to. Nandito. Ang inanggad doon. Kahit ginabi pero okay lang dahil ang daming huli. Masaya. Masaya. Yun. Panalo boy. Grabe oh. Sampa kayo. Grabe. Grabe. Hanggang dun oh. Oh. Boss, walang pag-nervousan boss. Wow. Nakuha boy. Nakuha na natin. Wow, sa wakas nahuli din sila. Dadong gini. Di ba ito? Wala nang mamadali ka na kuya maghila. Yun na duda. Grabe. Duda. Ngiti ka naman dyan boss. Meeting. Daming isda. Grabe. Ano naman mga kalabarkada. Wow. Kilawin kaya natin lahat yan. Yun. Grabe. Delikado. Sus. Galot tayo pay. Oh. Sangkat. Kahit nagginabi talaga. Grabe oh. Grabe, sobrang dami. Dito kay kuya, grabe ang dami. Grabe, kwartang malinaw na to. Oh. Kwartang linaw na. Malayo pa yan pero grabe oh. Layo pa. Yun. Pataw. Yun, sige hila. Good catch baby. Grabe, sobrang sulit ng huli ngayon. Kanina wala. Kilaw na naman. Grabe. Mabilis. Buti na lang naantay natin ang pagdating nila no. Oh? Nintay natin ang hapon. Grabe. Dito na yung lambat oh. Dami. Yun, order na kayo ng dilis. Pagtibagay ta kamada. Grabe. Dulo to dulo. Ang dami talaga. Hindi na ubusan oh. Hanggang dulo. Alright mga kalabarkada, dito na kami sa may Pampang. Yung mga ilaw ng mga bahay. Thanks God, nakarating din. Ginabi na talaga kami. Tatanggalin na nila yung mga isda sa lambat.
galunggong. Panoorin natin sila kung paano sila magtanggal ng isda sa lambat. Magtanggal ng munamon. Pagtagin po. Pukin. Pinapapag namin guys. Pukin. Ah, ganyan o. Busakay. Yun o. Guys, oh. Yan, ganyan o. Tatanggal na. Oh. Yun. Oh, shit. Yun o. Grabe yung tatalansikan. Umot na nun. Uy pa. Namun buhay pa. Ay, buhay pa. Grabe, namumuti mga kalabarkada. Puro isda lahat yan. Yung namumuti na yan. Gusto ko mga ton. Kaya ka mabasa. Yun, wala. Yan. Guys, natapat guys. Yun. Grabe o. Oh, isda o. Namuti. Yung mga kalabarkada, nagkaisda ako. Nag-vlog na ako, nagkaisda pa ako. Ayan o, grabe ang dami. Oh. Yun. So, salamat. Thank you. Si Gerson pala nandun. Please pakisuportahan yung kanyang YouTube channel. Si Kuya Luping, si Kuya Sammy, saka si Manong, saka si Boss. Ayun si Boss. Boss Jobit. Ha? Boss. Boss Ayun. Jobit. Balcomino. Oh, ayun mga kalabarkada no. Dito na talaga matatapos tong vlog na to. So, ingat tayong lahat at karami naman. God bless. Good catch. Bye-bye.